Hello everyone, this is Teacher Ernalyn Reyes, your Igorot Deaconess. For today's video ay gagawa ako ng jungle coloring book para sa aking anak na si Hiraya. So I'm editing this jungle coloring book using Canva. Thank you so much Canva. Anyway, pwede nyo rin po itong gawin and pwede naman pong gamitin yung mga free elements sa Canva. Pero kung gusto niyo magpagawa dahil wala na po kayong oras, ay pwede naman po kayong magpa-customize. Pwede natin gawing garden coloring book or under the sea or dinosaurs or cars. Kung ano po ang nais niyo ipa-customize, pwede po yun. So, dito sa Canva, maraming features po na pwede natin gamitin at marami rin po yung mga free na kayang-kaya din po natin gamitin kahit na wala po tayong Canva Pro. So, dito naglalagay ako ng owl. So, naghahanap ako ng cute na owl. Yan, hanggang sa mahanap ko yung gusto ko para sa ating coloring book. And then, nilalagyan ko siya ng iba pang elements para hindi naman po siya mag-isa sa page na yan. So, naghanap ako ng twig or branch pero wala akong makitang maganda. So, pinalitan ko na lang po yan ng flower. So, para po sa mga nais magpa-customize, mag-PM lang po kayo sa akin. Pwede natin po itong maibenta as a digital product or as a printed product. So, yun lamang po. Thank you so much. Sana ay may natutunan po kayo dito sa aking video. At sa mga magtatanong, pwede po kayong mag-PM. Thank you!